Na, benta. Benta. Ikaw na lang mag-ano. Wala akong ano, masyadong. Post mo online. Sa marketplace. Technical ball. Please prepare to be ready. Sana all mabilis si Ian. Pasag ako sa kanina, pagod daw. Thank you. Pagod ba yung pagod pa na? Pagod daw sa kanina. Pagod pa.
Tatanong ka. Hindi ako sigurado sa tayo. Sa pagulong. 2-6. So yun, napalo ka dito. Yung expected mo pa. Kaya ayaw may wala. Pero sa Please prepare when you're ready. kailangan mo lang sanayin na ang katawan mo. Kaya Apot.